Guys, welcome back to my YouTube channel. Nandito po ako ngayon, mag-ano ako kung anong mga kakainin namin. Ito po ang pinamili namin kanina, yung popcorn. Magluluto po ako ngayon ng popcorn pang dessert namin. Yung imumukbang namin. Meron din po akong pinamiling french fries. Ayan. Magmumukbang po kami ngayong araw na to ng aking pamilya. Meron din po akong pinamili na apple. Mga apple. Yan po. Yan po ang kakainin namin ngayon. Yan. Meron pa akong pakwan. Yan po. Pakwan. Nabiyak na po siya. Nahulog. Yan po. Tapos, may saging din po akong pinamili. Yan. Para po masustansya yung mga kinakain namin. Meron din po akong yakult. Tapos, yung ulam po namin ngayon ay inihaw na tilapia. Yan po guys, yung aming kakainin ngayon. Magluluto po ako ng french fries para kakainin ng aking mga chikiting. Yun po yung pinamili ko, yung mga masustansya para maiwas sila sa mga sakit. Yan. Yan guys. Ito. Nice. Ayan po guys. Yan po yung kakainin namin ngayon. Ayan. Ayan guys. Thank you sa mga nanonood ng aking vlog. Don't forget to subscribe and click the button and like and share my YouTube channel. Thank you.